Mahahati po sa dalawang bahagi. Una po yung overview ng Lent. Parang review lang natin ano ba yung Kwaresma. Tapos po, dadako po tayo sa recollection proper. Okay po? Maraming salamat po. Simulan po natin. Ang Kwaresma po mga kapatid, ito po'y paglalakbay tungo sa kaligtasan. Kaya nga ang Kwaresma, hindi lamang po ito panahon ng pagsasakripisyo, hindi lamang po ito panahon ng pagbabawas ng pagkain. Ito rin po'y espiritual na paglalakbay pabalik sa Diyos. Babalik tayo sa Diyos. Kaya nga po, sa kasaysayan ng ating kaligtasan, ang kasalanan po naglayo sa tao sa Diyos. Sa aklat po ng Genesis, matapos na makasala sina Adan at Eva, sila po'y nagtago mula sa Diyos. Ngunit ang bagong plano ng kaligtasan, ito po'y paanyaya sa ating lahat ng Diyos. Ano po ang sabi sa aklat ni Propeta Joel? Manumbalik kayo sa akin ng buong puso. Kaya nga po mga kapatid, ang atin pong panawagan sa panahon ng Kwaresma, ito po'y pagbabalik loob sa Diyos. Metanoia, conversion, no? Change of heart. Alam po ninyo, yung salita pong ginamit sa Biblia para sa pagsisisi, ang sabi po roon ay metanoia, no? Na nakakahulog ang radikal na pagbabago ng isip, pagbabago ng puso. No? Kaya ang Kwaresma, hindi lamang po pagbabago ng gawain, kundi pagbabago ng ating puso. Dapat may nagbabago sa atin. Ito po napakaganda po nung sinabi doon sa aklat ni Propeta Joel. Ang sabi po doon, magsisi kayo ng taos sa puso, hindi pakitang tao lamang. Magbalik loob kayo kay Yahweh na inyong Diyos. Siya ay may magandang loob, puspos ng awa, mapagpahinuhod at tapat sa kanyang pangako. Laging nakahandang magpatawad at hindi mapagparusa. Alam po ninyo sa amin sa Giginto, nung ako po'y nasa seminaryo pa, di ba ho, tinatanggal natin yung Alleluia, no? Ito po yung sinasubstitute namin na kinakanta. Hindi ko po alam kung dito sa Ubando, kinakanta niyo po ba ito? Ito po yung kapalit ng Alleluia sa amin. Sabi po doon, magsisi kayo ng taos sa puso, hindi pakitang tao lamang, magbalik loob kay Yahweh. Ganun po yung kanta noon, no? Ito po, yun po'y hango sa aklat ni Propeta Joel. Okay? Ngayon po, no? Nabanggit ko po si Adan, no? Ang pagbagsak ng tao. Sa Hardin ng Eden, nagsimula ang problema ng sangkatauhan. Si Adan, alam nating lahat, sumuway sa kalooban ng Diyos. At dahil pumasok sa mundo ang kasalanan, no? Pumasok sa mundo ang paghihirap, pumasok sa mundo kamatayan dahil sa pagsuway ng tao. Ngunit ang panahon ng Kwaresma, baka kapatid, ito po ay paghahanda ng bagong Adan. Sino po yung bagong Adan? Tama, sister, no? Si Jesus, si Kristo. Siya ang bagong Adan. Ano po ang sabi sa atin ni San Pablo? Ang sabi po ni San Pablo,
kung papaanong sa pamamagitan ng isang tao, pumasok ang kasalanan sa mundo, gayon din sa pamamagitan ni Kristo, dumating ang kaligtasan. Kung si Adan ay bumagsak dahil sa panunukso, si Kristo naman nagtagumpay sa tukso sa ilang. Kalawa, ito pong si Moises, ang 40 araw, 40 taon pala, 40 taon sa Sinai. Si Moises nag-ayuno, 40 araw, 40 gabi, bago niya tanggapin yung batas ng Diyos sa Exodo. No? Ang bilang po ng 40, ito po'y sumisimbolo sa paghahanda, sumisimbolo sa paglilinis. Halimbawa, 40 araw na baha sa panahon ni Noe. 40 taon sa ilang ang mga Israelita. 40 araw nag-ayuno ang ating Panginoong Hesukristo. Ito'y paghahanda. Kaya nga po, mga kapatid, ang 40 araw ng Kwaresma, ito po'y paghahanda natin para sa bagong buhay, para sa Pasko ng pagkabuhay. Si Elias, ang paglalakbay patungo sa Diyos. Pagkatapos ng kanyang paghihirap, itong si Elias tumakas sa ilang na lugar. Ngunit doon siya pinakain ng anghel, naglakbay ng 40 araw patungo sa bundok ng Diyos. Ipinakita po nito, mga kapatid, na kahit na sa kahinaan ng tao, pinapalakas tayo ng Diyos sa ating paglalakbay. Mga kapatid, ganito rin po ang panahon ng Kwaresma. Ito po'y panahon kung saan ang Diyos ay nagbibigay ng panibagong lakas sa napapagod nating kaluluwa. Si Jonas, ang tawag ng pagsisisi. Si Jonas, ipinadala sa lungsod ng Ninive upang ipahayag ang pagsisisi. Ano po ang sabi doon? Magbalik loob kayo. Magsisi kayo. At ang buong lungsod, lahat sila nag-ayuno. Lahat sila nagsisi. Nagbalik loob sa Diyos. Ito po, mga kapatid, ang isa sa pinakamatandang halimbawa ng pangkalahatang penitensya sa Biblia. Ganito rin po ang paanyaya sa atin sa panahon ng Kwaresma. Hindi lamang personal na pagbabago, kundi pagbabago ng ating komunidad. Okay? Huwag po ninyong isipin na mahalaga lang na ang ating personal na pagbabago. Mahalaga din po communal na aspeto ng pagbabalik loob sa Diyos. Passover, no? Ang kordero ng Diyos. Sa aklat ng Exodo, iniutos ng Diyos, mag-alay ang mga Israelita ng isang kordero. At ang dugo nito, inilagay sa pintuan upang sila ay maligtas sa kamatayan. Mga kapatid, ito po ang larawan ng ating Panginoong Jesucristo. Sabi po ni San Juan Bautista, narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo. Naririnig po natin yon kapag dumadalo tayo sa banal na misa.
Ang nagpahayag po noon, walang iba kung hindi si San Juan Bautista. Nang sabihin niya, nang nakita niya si Jesus, ang sabi ni San Juan, narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng makakasalanan ng sanlibutan. Si Kristo ang tunay na Passover Lamb. Kalawa, si Isaac ang anak na ihahandog. No, sa aklat po ng Genesis, mga kapatid, inutusan si Abraham, ialay ang kanyang anak na si Isaac. Ngunit sa huli, pinigil siya ng Diyos. Mga kapatid, ito po'y prophetic image ng mangyayari sa ating Panginoong Hesukristo. Ang pagkakaiba lamang po, mga kapatid, kay Isaac, napigilan ng pagsasakripisyo. Subalit, sa ating Panginoong Hesukristo, itunuloy ang sakripisyo para sa kaligtasan ng mundo. At sa huling hapunan, sa banal na Eucharistia po, mga kapatid, ginawa ni Kristo ang isang bagay na napakalalim ang kahulugan. Ang tinapay naging katawan. Kaya nga ang sabi doon, ang sabi ng Panginoong Jesucristo, ito ang aking katawan. At ang alak, naging dugo. Kaya ang sabi doon, inuulit-ulit natin, tuwing ipinagdiriwang natin ang banal na Eucharistia, ito ang aking dugo. Ang Eucharistia, mga kapatid, ito po'y sakramento ng pagsasakripisyo sa banal na krus. Ibig sabihin, ang sakripisyo ng Kalbaryo nagiging kasalukuyan sa bawat misa. Inuulit-ulit natin. No? Inaala-ala natin. Bakit po kinakailangan pa ang krus? Kung minsan kasi tinatanong ng mga tao, Father, bakit po kinakailangan pang mamatay si Kristo? Ang sagot po nun, mga kapatid, nasa dalawang katotohanan. Ang kasalanan ay napakaseryoso. Ang kasalanan, hindi simpleng pagkakamali lang. Ito po'y paghihiwalay natin sa Diyos. Sa tuwing tayo'y nagkakasala, nagpapakalayo-layo tayo sa Diyos. Ang definition po ng sin, missing the mark. No? Ito yung dapat mong hinihit, ito yung dapat mong target. No? You missed the mark. Ikalawa, ang pag-ibig ng Diyos, ito po'y walang hanggan. Kaya nga sa krus, ipinakita ng Diyos na handa siyang magdusa para iligtas ang tao. Kaya nga sabi sa atin ni San Pablo, hanggang tayo ay makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa ating lahat. Alam po ninyo, napakaganda ng sinabi ni San Pablo na ito eh. While we were yet a sinner, Christ died for us. Ibig sabihin, inialay ni Jesus ang kanyang buong sarili, bagaman tayo'y makasalanan pa, hindi nag-alay ang Diyos ng kanyang buong sarili dahil sa mabait lang tayo.
dahil sa mabuti lang tayo, dahil sa kamahal-mahal tayo o kaibig-ibig tayo. Bagaman hindi pa tayo kaibig-ibig, bagaman mga makasalanan pa tayo, inibig na tayo ng Diyos. Kung minsan ho, no, sa buhay natin, no, yung makakamahal-mahal, yung makamadaling mahalin, pinipili lang natin eh, no? Mahal kita kasi mahal mo ako eh. Mabait ako sa'yo kasi mabait ka sa akin eh. Di ba? Tao ganoon, ano? Sinasabi nga nila, no? Yung iba pagka nagagalit, no? Kung masama ka, sasabihin, mas masama ako, no? Pero dito kayo magugulat. Sabi ni San Pablo, bagaman tayo'y mga makasalanan pang mga anak, inibig na tayo ng Diyos. Mahal niya tayo, hindi dahil sa mabait lang tayo. Mahal tayo ng Diyos, walang kondisyon. Unconditional. Madalas ang tao, pagka nagmamahal, conditional, transactional. Mabait ako sa'yo kasi may napapakinabangan ako eh. No? May ibinibigay ka sa akin. Kasi mabait ka rin sa akin. Pero pag pinagpakitaan mo ko ng hindi maganda, pero ang Diyos hindi ganon. Amen? Ang muling pagkabuhay ni Kristo, hindi lamang po ito tagumpay laban sa kamatayan. Ito po'y simula ng bagong paglikha. Kung sa Genesis, ang unang salita ng Diyos, let there be light, magkaroon ng liwanag. Sa umaga ng Pasko ng pagkabuhay, ang liwanag ng muling pagkabuhay, sumikat na muli sa mundo. Si Kristo ang bagong simula ng sangnilikha. Kaya nga ang Kwaresma, hindi lamang po ito panahon ng pagsasakripisyo. Ang Kwaresma, ito po'y kwento ng pag-ibig ng Diyos sa tao. Amen? Ang ating pong paglalakbay ay ganito, no? Bumabagsak tayo dahil sa pagkakasala. Magsisisi tayo sa panahon ng Kwaresma. Pakikiisa sa paghihirap ni Kristo. Bagong buhay sa Pasko ng pagkabuhay. Ito po yung cycle na ginagawa natin. Ito yung cycle na nangyayari sa atin. Ano po ang sabi ni San Pablo? Kung tayo ay namatay kasama ni Kristo, tayo rin ay mabubuhay kasama niya. Amen po ba, mga kapatid? Ngayon po'y dadako na tayo sa mga pagninilay po natin sa atin pong ministeryo sa ating parokya. Kung saan nagtatapos ang salita, dito naman nagsisimula ang Diyos. Mga kapatid, may mga sugat po na hindi natin nakikita. May mga luha na hindi nahuhulog sa mga mata, kundi sa mga puso. May isang parish volunteer, matagal na siyang naglilingkod sa simbahan. Maaga siyang pumupunta tuwing araw ng linggo, nag-aayos ng mga upuan, nagpapalaan siya ng mga linen. Tahimik lang. Isang araw tinanong siya ng pari, ang sabi sa kanya,
bakit po kayo naglilingkod sa simbahan? At ang sabi niya, Father, kasi po sa bahay namin, wala namang nakikinig sa akin. Hindi ako napapahalagahan. Mga kapatid, may mga tao po naglilingkod sa simbahan hindi dahil sa masaya sila, kundi dahil sa simbahan lamang sila nakakaramdam. May halaga sila. May puwang sila. Hindi lahat ng parish leaders masaya. May ilan ngumingiti sa harap ng tao, pero pag uwi sa bahay, tahimik ang gabi. May ilan nagbibigay ng payo sa iba, pero wala na bang mapagsabihan ng sariling sakit. May mga ministry workers po, nagtuturo tungkol sa pag-ibig ng Diyos, pero sa loob nila, may pagkapagod na hindi nila kayang sabihin. Kapatid, kung ikaw ay napapagod ngayon, gusto kong malaman mo, nakikita ka ng Diyos. Alam ng Diyos ang pinagdaraanan mo. May isang ina po, nagpunta sa simbahan. Hindi siya nagsalita. Lumuhod lamang siya sa harapan ng altar. Matagal. Tahimik lang. At halos hindi gumagalaw. Pagkatapos ng ilang minuto, tumayo ito. Lumapit sa pari. Ang sabi niya, Father, hindi ko na po alam kung paano kong ipagdarasal ang anak ko. Mga kapatid, may mga panalangin na hindi kinakailangan ng maraming salita. Ang Diyos ay nakikinig kahit sa katahimikan. Napo ninyo sa aklat ni Propeta Isaias, ito po'y isa sa pinakamagandang pagpapahayag ng pagmamahal ng Diyos sa kanyang bayan. Ano po yung sabi doon? Ang sabi po doon sa aklat ni Propeta Isaias ay ito, malilimutan ba ng isang ina ang kanyang sanggol at mawawalan ng habag sa anak na galing sa kanyang sinapupunan? Ito po ang sabi, kahit malimutan siya, ako'y hindi makalilimot sa iyo. Tignan mo, iniukit kita sa palad ng aking mga kamay. Ang iyong mga pader ay laging nasa aking harap. No? Napakalalim po na pagsasalarawan na ginamit ito. No? Sabi doon, no? Kahit ang isang ina, likas ang kanyang pagmamahal, maaaring makalimot. Pero ang Diyos, hinding-hindi makakalimot. At pinatindi pa nga po doon, mas malalim pa yung sabi, iniukit kita sa palad ng aking mga kamay. Ibig sabihin po, hindi ka lang basta naalala ng Diyos, nakatatak ka sa Kanya. Hindi ka nawawala sa Kanyang isip. Hindi ka nawawala sa Kanyang puso. Sa panahon po ng pagdududa, sa panahon ng pagkapagod, o bakit na ninyo iniwan na tayo, ang talatang ito po mga kapatid, paalala sa atin,
hindi ka malilimutan ng Diyos. Kahit na nga pakiramdam mo, nalimutan ka ng mundo. No? Kinakanta natin yan eh. Madalas kinakanta natin yan tuwing libing. No? Hindi ho ba? Ito yung kanta na yun eh. Yun ay hango sa Biblia, sa aklat ni Prophet Isaias. Sabi doon sa kanta, hindi kita malilimutan. Sabayan niyo po ako. Hindi kita pababayaan, nakaukit magpakailanman. Ang iyong pangalan, malilimutan ba ng ina ang anak na galing sa kanya? Sanggol sa kanyang sinapunan, paano niya matalikdan? Ngunit kahit malimutan ng ina ang anak niyang tangan. Ang sabi, hindi kita malilimutan, kailanman hindi pababayaan. Tama na po, no? Gusto ko lang sabihin sa inyo, ganoon ang pagmamahal sa atin ng Diyos. Yung pagsasalarawan, kasi, di ba, walang ina na makalilimot sa Kanya. Totoo po ba yon? Kayo mga nanay, no? Siguro lagi ninyong naiisip yung mga anak ninyo. Tama po ba? Siguro, minuminuto, oras-oras, bawat sandali ipinagdarasal po ninyo yung mga anak niyo. Tama po ba? Kaya walang ina na makalilimot sa kanyang anak. Yun yung sabi doon sa Biblia, di ba? Dinagdagan pa ng Diyos. Sabi niya, pero kung meron mang ina na makalimot sa kanyang anak, ang sabi ng Panginoon, hindi kita malilimutan. Ganun ang pagmamahal sa atin ng Diyos. Kaya nga mga kapatid, no, wag po ninyong isipin, no, parang kinalimutan ako ng mundo. Kinalimutan ako ng Diyos. Wala pong naglilingkod sa Kanya na Kanyang pinabayaan. Amen? Purihin po natin ang Panginoon. Sa parish community, kung minsan po, ang sugat ay hindi galing sa labas. Kung minsan sa ating pamayanan, dito po nagmumula yung sugat natin. At mas masakit ang sinasabing banal, pero ang puso mapanakit. No? Alam nyo, lagi nyo naririnig yan. Pagka kayo po active sa church, no? Sasabihin sa atin ng mga tao, simba ka pa naman ng simba. Dasal ka ng dasal. Lagi ka sa simbahan, sama ng ugali. No? Simba ng simba, dasal ng dasal, lagi sa simbahan, chismosa. No? Simba ng simba, dasal ng dasal, lagi sa simbahan, palamura. No? Madalas,
Naririnig natin yun eh. Sa totoo lang, ang sakit-sakit pakinggan, pero bato-bato sa langit. Tamaan, wag pong magagalit. Kung minsan yun yung karanasan natin eh. Yun yung ipinupukol sa atin, yung sinasabi sa atin. Kapag ka sa simbahan, ito po'y nagiging lugar ng chismis, nagiging lugar ng pride, ng power struggle, ng comparison, ng spiritual superiority. Mas magaling kami, yung samahan namin, mas banal kami kesa sa ganitong samahan. No, nagtatalo-talo. Mas marami kaming natutulungang mga tao. Mas active kami sa church. Chismis, chismis dito, chismis doon. No. Nagpaplansya kayo, no? Nagpaplansya kayo ng linen. Narinig mo na ba yung latest? Nako, hindi ka updated. No? Pride. Bakit ako magpapakumbaba sa kanya? Siya ang maunang bumati sa akin. Hindi mo ako pinapansin, hindi kita papansinin. Kung minsan mga kapatid, ito po yung mga sugat natin sa loob ng simbahan. Power struggle. No? Pareho lang kaming leader. Pantay lang kami. Hindi ko ibababa ang pagiging leader ko sa kanya. Hindi ako susunod sa kanya. Mga kapatid ng simbahan, unti-unting namamatay kapag ganito po yung inuugali natin. Kaya nga, ang Panginoong Hesukristo, nung siya ay nasa hardin ng Getsemani, nagdasal ang Panginoong Jesus. Hindi siya pinakinggan ng kanyang mga alagad. Nakalimutan nilang magbantay. Nakatulog sila. Nagpabaya sila. Mga kapatid, may mga pagkakataon na ikaw ay naglilingkod sa Diyos, pero ang pakiramdam mo, bakit parang nag-iisa ata ako? Pero pakatandaan mo, mga kapatid, ang Diyos hindi natutulog. Ang pinakamalungkot na sandali ng ating Panginoong Hesukristo, hindi lamang po noong nakabayubay siya sa krus. Hindi lamang ho nung ipinako siya sa krus. Isa sa pinaka-nakalulungkot na sandali ng Panginoong Hesukristo, napasigaw siya. Sabi niya, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ito po'y panalangin. Ito po'y dasal. Kango sa salmo. Mga kapatid kong minsan, sa buhay po natin, ito rin ang ating dasal. Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Pero wag po nating kalilimutan, mga kapatid, hindi nagtapos ang kwento sa krus. Ang buhay ng Kristiyano, hindi natatapos sa Kalbaryo, hindi natatapos sa paghihirap, hindi natatapos sa kamatayan, sapagkat may umagang darating, may batong igugulong, may libingan na magiging buhay.
Kaya nga kung napapagod ka, kapatid, napapagod ka sa paglilingkod, hindi ka masamang Kristiyano. Napagod ka lang, nahirapan ka lang, tao ka lang. At kung ikaw ay nasasaktan sa simbahan, kapatid, hindi ka nag-iisa. May Diyos nasaktan din sa krus. At kung ikaw ay mananatiling tapat, patuloy na nagiging tapat, kahit walang nakakapansin sa iyo, kahit walang nakakakita sa iyo, kahit walang pumupuri sa iyo, kahit parang hindi namumunga, kapatid, may Diyos parating nakatingin sa iyo. At sinasabi ng Diyos sa tahimik na pamamaraan, anak, kilala kita. Iniibig kita. Huwag kang bibitiw. Amen? No? Kaya, mga kapatid, no? Kung nakakaranas tayo, nasasaktan tayo sa simbahan, no? Huwag tayong bibitiw. Amen po ba? Panginoon, kapag kami po'y napapagod na, yakapin po ninyo kami sa inyong katahimikan. Panginoon, kapag kami po'y nasasaktan, pakinggan po ninyo yung aming mga sinasabi. Panginoon, kapag kami po'y nawawalan ng pag-asa, ipaalala po ninyo sa amin na ang krus, hindi ito ang wakas. Sa simbahan, mga kapatid, hindi tayo tinitipon para magwagi lang, kundi upang matuto ulit tayong magmahal. No? Kaya sa simbahan, no, paulit-ulit tayo tinuturuan, magmahal, magmahal, magmahal. Mga kapatid, hindi lahat ng sugat galing sa kaaway. Kung minsan, yung mga sugat galing sa mga taong kasama natin sa paglilingkod sa Diyos. No? At kung ikaw ay nasaktan sa parish ministry, kapatid, gusto kong marinig mo ito. Ang paglilingkod sa simbahan, hindi ito labanan, hindi ito digmaan, hindi ito pagalingan, hindi ito paligsahan kung saan sino bang mas mahal ng tao. Hindi ito laban kung sinong mas maraming kakilala, sinong mas sikat. Hindi ito laban kung sinong mas malakas ang boses, kung sinong mas pinakikinggan. Ang simbahan, ito'y katawan ni Kristo. At sa katawan, hindi nakikipag-away ang kamay sa paa. Hindi naiinggit ang mata sa tenga. Hindi nagmamataas ang puso sa utak. Kapag ang isang bahagi ng katawan nakipaglaban sa kapwa bahagi, ang katawan nagkakasakit. Pag nagtatalo-talo yung bahagi ng katawan,
Ang resulta po nito mga kapatid, pagkakasakit. Ang simbahan ganon din. Pag nagtatalo-talo ang bawat kasapi nito, nagkakasakit ang simbahan. Tandaan ninyo, tayo'y bahagi ng katawan ni Kristo. Kung minsan, ang taong nananakit, yung mga taong nasaktan din. Hindi niya alam kung paano niya ipoproseso yung sakit. Kaya nga yung sakit, nagiging galit, nauuwi sa galit. At yung galit, nagiging salita. At yung salita, nagiging sugat sa puso ng bawat tao. Kaya nga kapatid, kung nakasakit sa iyo sa parokya, hindi ko sasabihin sa yung agad-agad karaka-raka, kalimutan mo. Hindi. Ang sasabihin ko sa iyo kapatid ay ito. Hayaan mo pagalingin ka ng Diyos. Hayaan mong pagalingin muna ng Diyos ang iyong puso. Ikatlo, ang pagpapatawad, hindi ito isang kahinaan. Ang pagpapatawad, ito po'y lakas ng taong malapit sa Diyos. Kuminsan kasi, no, taas-taas ng pride natin, ayaw nating humingi ng tawad, ayaw nating magpatawad. No? Kasi inaano natin, di ba? Talo siya, talo ka. Sa krus, hindi sinabi ng Panginoong Jesus, parusahan mo sila, Ama. Hindi ganun ang sinabi ni Jesus. Anong sabi ng Panginoong Hesukristo? Patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. No? Alam mo, napakadaling sabihin, no? Siguro kung tayo'y nakapako sa krus, no? Baka sa sobrang galit natin, baka masabi natin, Ama, patamaan mo ng kidlat lahat ng masasamang tao. Buksan mo ang lupa, kainin sila. No, sa sobrang galit natin, kung minsan, nakapagsasalita tayo ng ganun eh. Pero ang modelong ipinakita sa atin ng Panginoong Hesukristo, sa mga nagkakasala sa Kanya, sa mga nakagawa sa Kanya ng masama, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Sa mga nakagawa sa atin ng masama, sa mga nangingismis sa inyo, anong masasabi ninyo? Anong sasabihin ninyo? Sister, ano po? Patawarin niyo po sila pa. Kaya nyo po. No? Kunyari sabihin, nako, si Sister Tessie, nakita ko. Chinismis ka. Sister, ano? Anong sasabihin mo sa kanya? Patawarin niyo po sila, Panginoon. Hindi ka magagalit, sister. Mauunawaan daw niya. No, napakabait ni Sister Tessie. Pero sa totoo lang, no, kapag siguro narinig mo na ginawang ka ng masama, siguro unang-una mong maisip maiinis ka eh. No? Pero si sister, sabi niya, patawarin mo sila. No? Mga kapatid, ang pagpapatawad po, hindi ito paglimot sa nangyari. Ang pagpapatawad,
pagpili natin, huwag nating hahayaang ang galit ang mamuno sa ating puso. Oo, naaalala mo, pero huwag mong hahayaan na galit ang maghari sa iyo. Amen? Purihin po natin ang Panginoon. Minsan po, may isang parish leader. Nagkaroon siya ng conflict sa isang ministry. Nasaktan siya. Pinintasan siya. Pinag-usap-usapan siya. Isang araw, tahimik siya nagdasal sa harap ng tabernakulo. Hindi alam ng mga tao, ano bang ipinagdarasal niya. Pero ang sabi niya pagkatapos, Father, ayoko pong umalis sa simbahan. Dahil kung aalis ako, sino ang magmamahal sa mga taong ito? Mga kapatid, hindi tayo tinawag upang manalo sa argumento. Tinawag tayo para manatiling bahagi ng katawan ni Kristo. Amen? Purihin po natin ang Panginoon. Hindi po kinakailangan pare-pareho tayo ng opinyon para magmahalan tayo. Hindi kinakailangan pare-pareho tayo ng ministry style. Hindi kinakailangan pareho ang paraan ng paglilingkod. Ang kinakailangan ay ito. Respeto. Kababaan ng loob. Pagkilala na ang kapwa ay anak ng Diyos. Kaya nga, mga kapatid, kung ikaw ay nakikipagpayabangan sa parish, nakikipagbanggaan, hindi hinihiling ng Diyos na talunin mo ang kapwa mo. Ang hinihiling ng Diyos, manatili kang mabuting Kristiyano. At kung ikaw ay nasasaktan, hindi mo kinakailangan magpanggap na hindi ka nasasaktan. Anong dapat mong gawin? Lumapit ka sa Diyos. Tumahimik kang lumuha. Dahil ang Diyos nakikinig sa mga pusong hindi na kayang magsalita. Sa simbahan, hindi tayo tinipon upang maging tama sa lahat ng bagay. Tinipon tayo para matutong magmahal kahit hindi tayo laging nauunawaan. Kapag ka sa simbahan, natutong magmahal sa kabila ng pagkakaiba, kapatid, doon po nagsisimula manirahan ang Diyos. Panginoon, pagalingin po ninyo ang aming mga puso. Kapag ka ito po'y nasasaktan sa paglilingkod, tanggalin po ninyo, Panginoon, ang galit na dahan-dahang pumapasok sa aming kalooban. Turuan po ninyo kaming magmahal na muli kahit na nga mahirap. Turuan po ninyo kaming manatili sa inyong simbahan. Hindi dahil sa perpekto kami, hindi dahil sa hindi kami nagkakamali, kundi dahil mahal mo kami. Kung ang krus ay natapos sa libingan, wala sanang pag-asa. Mga kapatid,
Hindi natin kinakailangang pilitin ang puso na magpatawad. Ang tunay na pagpapatawad, hindi nanggagaling sa lakas ng damdamin. Ang tunay na pagpapatawad, ito po'y biyaya, pagpapala ng Diyos. Kaya nga kung ikaw ay nasaktan, hindi ko sasabihin sa iyong kalimutan mo agad. Ang sasabihin ko, hayaan mong gumaling ang sugat mo sa mga kamay ng Diyos. Napansin po ba ninyo, mga kapatid, pagkatapos sa mabuhay na maguli ang Panginoong Hesukristo, hindi niya ipinahaya ang kanyang mga alagad na tumakas. Hindi niya pinagsabihan si San Pedro na nagtatwa sa kanya. Hindi niya sinisi si Tomas dahil nagduda ito sa kanya. Ang unang bati ng Panginoong Hesukristo, ano po? Kapayapaan ang sumainyo. Sa mga taong nagtaksil sa atin, sa mga taong nakagawa ng hindi maganda sa atin, no? Pinakamadali pong sabihin hanggang dito na lang tayo. Kalimutan na. Pero si Jesus, sa mga nakagawa sa kanya ng masakit, ang unang namutawi sa mga labi ni Jesus, sumainyo ang kapayapaan. Peace be with you. Mga kapatid, ang Diyos hindi unang nagsasalita tungkol sa kasalanan. Ang Diyos ay unang nagsasalita tungkol sa kapayapaan. Kaya nga, kung may dala kang sakit ngayon, hindi mo kinakailangang ipaliwanag na lahat kung bakit ka nasaktan. Hindi mo kinakailangang patunayan kung sino ba ang tama. Hindi mo kinakailangang manalo sa nakaraan. Ang mahalaga, kapatid, ay ito. Huwag na huwag mong hahayaang ang galit, ang maging permanenteng tahanan nito, ang iyong puso. Huwag. Sapagkat ang puso, imbakan ng pag-ibig, imbakan ng pagmamahal, at huwag mong hahayaan na pumasok sa puso mo galit, pagkamuhi. Sa simbahan, may mga tao po naglilingkod kahit may sugat. May mga taong nagdarasal kahit pagod na ang kanilang kaluluwa. May mga tao na nanatili kahit hindi naiintindihan. At huwag mong iisipin na ikaw ay nag-iisa. Mga kapatid, ang simbahan ay may mga tahimik na martir ng pagmamahal. Ito po ang gusto kong iwan sa inyong puso. Sabihin ninyo sa inyong mga sarili ng tahimik lang, hindi ko kinakailangang maging perpekto para mahalin ako ng Diyos. Hindi ko kinakailangang maging pinakamagaling na parish leader. Hindi ko kinakailangang ipagtanggol ang aking sarili sa lahat ng tao. Ang kinakailangan ko lamang, manatiling mabuting anak ng Diyos. Pakatandaan po natin, mga kapatid, hindi tayo iniligtas ni Kristo dahil ang simbahan ay walang problema. Iniligtas tayo ni Kristo kahit nalalaman niya na ang simbahan maraming sugat. Ang simbahan, hindi po ito lugar ng mga perpektong tao.
ang simbahan, ito po'y lugar ng mga taong patuloy na minamahal ng Diyos. Kaya kapatid, kung may galit pa sa iyong puso, huwag mo munang piliting magpatawad. Lumapit ka muna sa Diyos. Tahimik kang manalangin. Hayaan mo na ang krus ng Panginoong Yesukristo ang magdala sa iyo. Dahil sa huli, hindi ang galit ang mananatili. Hindi ang sugat ang mananatili. Hindi ang tunggalian ang mananatili. Ang mananatili walang iba kung hindi pag-ibig. Panginoon, kung kami po ay nasaktan, pagalingin po ninyo kami. Kung kami po'y nagalit, palambutin mo po ang aming mga puso. Kung kami po'y napapagod na, bigyan po ninyo kami ng kapayapaan at kapahingahan. Turuan po ninyo kaming magmahal. Hindi lamang kapag kami nauunawaan, kundi kahit sa mga pagkakataon na walang nakauunawa sa amin. Sa banal na krus, natapos ang ingay ng mundo. Mga kapatid, may mga bagay sa buhay natin na hindi natin kinakailangang ipaglaban pa. May mga sugat na hindi kinakailangang ipaliwanag. At may mga tao na hindi kinakailangang kumbinsihin. Sa Kalbaryo, hindi nagsalita si Jesus upang ipagtanggol ang kanyang sarili. Hindi siya gumamit ng kapangyarihan upang patunayan na siya ay tama. Hindi siya nagalit sa mga nanakit sa kanya. Si Jesus nanatiling tahimik. Sa ministry po natin, mga kapatid, kung minsan, ang pinakamalalim na dasal, katahimikan. Hindi lahat ng sugat ginagamot ng salita. May mga sugat ginagamot ng presensya ng Diyos. Kaya nga kung ikaw ay napapagod na sa pakikipaglaban, alalahanin mo si Jesus na nakapako sa krus. Kaya narinig natin ang huling sigaw ni Jesus. Ang sabi ni Jesus, Ama, sa mga kamay mo, itinatagubilin ko ang aking espiritu. Hindi po ito sigaw ng pagkatalo. Ito po'y sigaw ng pagtitiwala sa Diyos. Sa sandali na iyon, ibinigay ni Jesus ang lahat. Wala nang natira. Maging ang kanyang hininga, isinuko sa Ama. Ama, sa mga kamay mo, itinatagubilin ko ang aking espiritu. Mga kapatid, ang krus, ito po'y lugar kung saan ang pag-ibig hindi nasusukat sa tagumpay. Ang krus ay lugar kung saan ang pag-ibig nasusukat sa katapatan. Mga kapatid, kung minsan sa buhay po natin, hindi natin kinakailangang magwagi. Kinakailangan natin manatiling tapat sa Diyos. Kung ikaw ay nasaktan sa simbahan, huwag mong hahayaang maging dahilan ito para lumayo ka sa Diyos.
Kung ikaw ay napapagod sa paglilingkod, huwag mong iisipin na walang nakakakita sa iyong sakripisyo. May Diyos nakatingin sa iyo sa katahimikan ng iyong puso. At pakatandaan mo ito, hindi nagtatapos ang pag-ibig ng Diyos sa krus. Dahil pagkatapos ng krus, may libing ang binuksan, may batong iginulong, may liwanag na sumikat sa umaga ng Pasko ng muling pagkabuhay. Kung ikaw ay naglilingkod, huwag kang bibitiw. Kung ikaw ay nasasaktan, manatili kang umiibig. Kung ikaw ay napapagod, lumapit ka sa krus. Dahil sa krus, may Diyos na nagmamahal sa iyo hanggang sa wakas. Panginoon, sa mga kamay mo, itinatagubili namin ang aming espiritu. Kung mahal natin si Kristo, babaguhin natin ang paraan ng pagiging simbahan. Mga kapatid, hindi po sapat na tayo'y nagdarasal lamang. Ang tanong po sa atin, mga kapatid, ay ito, magbabago ba ang paraan ng ating paglilingkod pagkatapos nito? Simula ngayon, huwag na nating tatanungin, sino ba tama? Sino bang mali? Ang itatanong natin, paano ba ako makatutulong upang manatiling nagkakaisa ang ating simbahan? Sa parish ministry, ang tagumpay hindi nasusukat sa dami ng mga supporters. Ang tagumpay nasusukat sa dami ng pusong iniingatan natin. Bago po magsimula at bago magsalita, makinig muna tayo. Makinig sa kapwa. Makinig sa sakit ng mga parishioners. Makinig sa hinaing ng kapwa ministry worker. Minsan kasi sa simbahan, ang simbahan ay hindi nangangailangan ng mas maraming nagsasalita. Ang simbahan nangangailangan ng mas maraming nakikinig. Ang kapangyarihan ng simbahan hindi para i-dominate ang kapwa. Ang kapangyarihan, ito po'y ibinibigay upang magpatawad, upang umunawa, upang magtanggol sa mga mahihina, upang maghatid ng kapayapaan. Kaya nga, kung ang ministry ay nagiging lugar ng pride, ang ministry nagsisimulang mamatay sa espiritual na pamamaraan nito. Tandaan po natin, mga kapatid, ang simbahan ay hindi negosyo. Ang simbahan, katawan ni Kristo. Kung ang isang ministry ay lumalago, hindi ito dapat na magdulot ng inggit. Dapat magdulot ng pasasalamat. Kung ang kapwa mo, parish leader, nagtatagumpay, magpasalamat ka. Dahil bahagi ka rin ng iisang katawan ni Kristo. At sa mundo pong ito, madaling husgahan ng kapwa, mahirap magmahal. Ngunit bilang mga Kristiyano, hindi tayo tinawag upang maging hukom ng ating kapwa. Tinawag tayo upang maging tagapagdala ng kabutihan at awa ng Diyos. Ito po ang gusto kong iwan sa inyo, mga puso. Patapos na po tayo. No? Pwede na po kayong gumising. Biro lang ho. Pakisabi niyo sa mga sarili ninyo, no, ng katahimik, no?
Ako ay parish leader hindi upang maging pinakamataas. Ako ay parish leader upang maging daluyan ng pag-ibig ng Diyos. Hindi ako narito upang makipaglaban sa kapwa. Narito ako upang tulungan ng simbahan magmahal. Amen po ba? Kung ang recollection po na ito ay may nais na baguhin sa atin, wag sana po ito maging emotional lamang. Nawa maging pagbabago ito ng ating puso. Sapagkat ang simbahan, hindi babaguhin ang argumento. Ang simbahan, babaguhin ang mga taong natututong magmahal katulad ni Kristo. Amen? Panginoon, gawin po ninyo kaming simbahan ng pag-ibig. Tanggalin po ninyo ang pride na nagtatago sa aming mga puso. Palitan po ninyo ito ng kababaan ng loob, ng awa, ng pagkakaisa. Turuan po ninyo kaming maging tagapag-ingat ng kapayapaan sa iyong simbahan. Amen. Maraming salamat po. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Maraming salamat po, Father Sean. At sa punto pong ito, bago po tayo magkaroon ng banal na misa, tinatawagan po si Sister Sonny at ang iba pa pong mga PPC upang ibigay po ang ating munting handog po kay Father Sean bilang pasasalamat. Gayun din po, Father Pros, maari po ba kayong for photo op po? Tinatawagan po ang iba pong member po ng PPC. Ay, Father Sean. Muli po, palakpakan po natin si Father Sean, ang ating pong resource speaker. Maraming salamat po sa inyo. Ayan po, maraming salamat po sa inyo, Father Sean. Ngayon po ay ihanda po natin ang ating pong sarili para po sa ating pong banal na pagdiriwang.
Tayo po ay sumabay sa pambungad na awit. Sikatan ng liwanag. Tungkuling mabanal. Sarili maialay. Anong ihanap kami ng bagong balay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mga kapatid, upang tayo po ay maging marapat sa ating banal na pagdiriwang, aminin muna po natin ang ating mga nagawang pagkakasala. Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng makaanghel at makabanal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating makakasalanan, at patnubayan tayo hanggang sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo, Ama naming makapangyarihan, ipinaglaan mo kami ng kaukulang tulong na sa aming kahinaan ay iyong itinutugon. Ang iyong kaloob sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan ay makamtanawa namin ng buong kaligayahan. Sa pagtanggap namin ito, kami nawa ay makapamuhay ayon sa inaasahan mo. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang salita ng Diyos mula sa aklat ng karunungan. Sinabi ng masasama, tambangan natin ang mga taong matuwid, pagkat hadlang sila sa ating mga balak. Ipinamumukha nila sa atin ang pagsuway sa kautusan, at sinasabing tayo'y nagkasala laban sa ating kaugalian. Ipinamamarali nilang nakikilala nila ang Diyos at sinasabing sila'y anak ng Panginoon. Sila ang nagbibigay sa atin ng mga problema. Makita lang natin sila'y balisa na tayo, pagkat kaiba ang gawain nila at pamumuhay. Ang palagay nila sa atin ay mababang mababa, at nandidiri sila sa ating gawain. Sinasabi nilang kaligayahan ang wakas ng matuwid, at ipinagmamagaling na sila'y anak ng Diyos. Tingnan natin kung ang salita nila'y magkakatotoo, kung ano ang mangyayari sa kanila pagkamatay nila. Kung ang mga matuwid ay anak nga ng Diyos, sila ay tutulungan niya at ililigtas sa mga kaaway. Subukin natin silang dustain at pahirapan upang malaman natin
kung hanggang saan ang kanilang kagandahang asal at kung hanggang kailan sila makatatagal. Subukin nating ibingit sila sa kamatayan. Yamang ang sabi nila ay iingatan sila ng Diyos. Iyon ang usapan ng masasama, ngunit sila'y nagkakamali, pagkat binubulag sila ng kanilang kasamaan. Hindi nila natalos ang lihim na panukala ng Diyos. Hindi sila umasa sa gantimpala ng kabanalan. Hindi naisip ang magandang wakas ng malinis na pamumuhay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa Diyos hindi mabibigo ang mga nasisiphayo. Sa Diyos, hindi mabibigo ang mga nasisiphayo. Nililipol ng Diyos yaong masasama hanggang sa mapawi sa isip ng madla. Agad dinirinig daing ng matuwid. Inililigtas sila sa mga panganib. Sa Diyos, hindi mabibigo ang mga nasisiphayo. Tumutulong siya sa nasisiphayo. Ang walang pag-asa'y hindi binibigo. Ang taong matuwid, masuliranin man, sa tulong ng poon, agad maiibsan. Sa Diyos, hindi mabibigo ang mga nasisiphayo. Kukupkupin siya ng lubos-lubusan. Kahit isang buto'y hindi magagalaw. Mga lingkod niya'y kanyang ililigtas. Sa napakukupkop siyang mag-iingat. Sa Diyos, hindi mabibigo ang mga nasisiphayo. Nabubuhay ilamang sa tinapay. Mahal. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nilibot ni Jesus ang Galilea. Iniwasan niya ang Judea sapagkat ibig siyang patayin ng mga Hudyo roon. Nalalapit na ang pista ng mga tolda, isang pista ng mga Hudyo. Pagkaalis ng kanyang mga kapatid, si Jesus man ay pumunta rin sa pista. Ngunit hindi hayagan. Sinabi ng ilang taga-Jerusalem, hindi ba ito ang taong gusto nilang patayin? Hayan, lantaran siyang nagsasalita. Ngunit wala silang sinabi laban sa kanya. Baka naman nakilala ng mga pinuno na siya nga ang Mesiyas. Walang makaalam kung saan magmumula ang Mesiyas pagparito niya. Ngunit alam naman natin kung saan nagmula ang taong ito. Kaya't nang nasa templo si Jesus at nagtuturo, malakas niyang sinabi, "Ako ba'y nakikilala ninyo? Alam ba ninyo kung saan ako nagmula? Hindi ako naparito sa ganang aking lamang. Ang totoo ang siyang nagsugod sa akin. Ngunit hindi ninyo siya nakikilala. Nakikilala ko siya sapagkat ako'y mula sa kanya at siya ang nagsugo sa akin." Tinangka nilang dakpin siya, ngunit walang nangahas, sapagkat hindi pa niya oras. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Madalas po mga kapatid ay katulad tayo ng mga tao sa Ebanghelyo. Iniisip natin, kilala natin si Jesus, nagsisimba naman ako, nagdarasal naman ako, nagdedebosyon ako. Pero magandang tanungin po natin ang ating mga sarili mga kapatid. Kilala ko ba si Jesus bilang Panginoon ng aking buhay? Hanggang impormasyon lang ba? Hindi relasyon? May mga tao po, kabisado nila yung mga panalangin, pero hindi pa rin sumusunod sa kalooban ng Diyos. May mga tao po, aktibo sila sa simbahan, pero sarado naman ang kanilang puso. Ang mga tao po noon, may sarili silang idea. Sino ba ang Mesiyas? Kaya nang dumating si Jesus na hindi tugma sa inaasahan nila, tinanggihan nila siya. Mga kapatid, ganito rin po tayo kung minsan kapag hindi sinagot ng Diyos ang mga dasal natin, ayon sa gusto natin, nagtatampo tayo. Kapag may paghihirap, iniisip natin, nasaan ang Diyos? Hindi natin napapansin. Baka hindi ang Diyos ang may mali. Baka yung expectations natin ang mali. Sinabi ni Jesus, hindi pa dumating ang aking oras. Mga kapatid, napakahalaga po nito sa ating buhay. May hinihintay kang sagot sa iyong panalangin. May pinagdaraanan kang problema. May pangarap kang tila hindi matupad. Baka ang sinasabi ng Diyos sa iyo ngayon, hindi pa ito ang oras. Mahirap yung tanggapin, pero pakatandaan po natin, ang oras ng Diyos ay laging tama. Hindi maaga, hindi huli. Sa panahon pong ito ng Kwaresma, inaanyayahan tayo, hindi lang kilalanin si Jesus sa ating isipan, kundi tanggapin natin si Jesus sa ating puso, magtiwala tayo sa kanyang oras. Mga kapatid, si Jesus na hindi lubusang nakilala noon, ay siya ring Jesus na kung minsan, hindi natin pinapansin ngayon. Sa mahihirap, sa mga dukha, sa mga may sakit, sa mga may kapansanan, sa mga taong nangangailangan ng pangunawa, sa mga taong nangangailangan ng pagmamahal. Magandang tanungin po natin ang ating mga sarili, kilala ko ba talaga si Jesus? O hanggang kaalaman lang ang alam ko sa Kanya? May bahagi ba ng buhay ko na hindi ko pa ipinagkakatiwala sa Kanya? Marunong ba ako maghintay sa tamang oras? Hilingin natin ang biyaya na makilala natin si Jesus, hindi lamang sa salita, kundi sa buhay. Mahalin si Jesus, hindi lamang sa pakiramdam ko, hindi maging sa ating mga gawa. At magtiwala sa Kanya, kahit hindi natin naiintindihan ang lahat. Amen. Sa bawat panalangin po ang iyong itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga kasapi ng simbahan, naway magsikap na palaganapin ang mabuting balita ni Jesus sa buong mundo. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Sa pamamagitan ng pagninilay sa pagpapakasakit ni Jesus sa krus, ang mga taong hindi sumasampalataya, naway manampalataya. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Tayo nawa ay magkaroon ng kapayapaan sa isa't isa. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga may sakit at mga dukha, naway maranasan ang nagpapagaling at mapagmahal na presensya ni Kristo. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga yumaong tapat sa Panginoon, naway magtamasa ng kapayapaan ng kanilang tahanan sa langit. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang lahat ng ito inihiling namin sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang paghahain ito sa kapagpapatawad ng mga kasalanan ay siya nawang magpaging dapat na kami ay maging lalong dalisay sa pagharap sa iyo sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitumpak ang kinamiasang pagsalungat sa pananagot ang iyong iniatas sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan. Ang pagsisikap namin ay iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti namin iyong ikinararangal. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, Panginoong Diyos na namuno ang langit at lupa na kadakilaan mo. Sana sa kaitaasan pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo.
Gayon din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito tinamin. Itong kalis ang aking dugo ng bagot walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng makakasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagpunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nakakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapan na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amaligapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig, puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Leon na aming Papa, ni Dennis sa aming obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, kaya hindi ng lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at paginapating kami lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ang kanyang kabiyak ng pusong si San Jose. Kaisa ng mga apostol at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos, sa turo ni Jesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, ang loob mo, dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para na pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, yariyan mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo, tunghayan mo ang aming pananampalataya, at huwag ang aming pagkakasala, pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisahin sa iyong kalooban,
kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi nawang sumainyo. At sumayo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang inaanyahan sa kanyang banal na biging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Sa pagtanggap po natin ng banal na komunyon, row by row po ang pila. Hintayin po natin ang hudyat ng ating mga greeters and collectors bago po tayo tumayo. Maraming salamat po.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami mga nakinabang ay loobin mong bumagtas mula sa dati naming pagsuway na aming tinalikdan patungo sa pamumuhay na iyong pinababanal sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon At sumayo rin. at pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Humayo kayo sa kapayapaan upang ang Panginoon ay mahalin at paglingkuran. Salamat sa Diyos.